Welcome to my house, ang Bahay Kubo. Bahay, kubo, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kutol, patola, umpot, kalabasa, at saka meron pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng bigas. Bahay, kubo, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kutol, patola, umpot, kalabasa, at saka meron pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng ligaw. 1 month tayo magaling. Apiton tayo, tayin mula tayong purple corn. Baka unaan, tibao. Time to harvest our purple corn. Naramanan tayo man yung tiraman na. Nagmayat ti kulay na. Kasi na nagiwas nga kanang. Okay. Tiguro lutuan na tayo. Try tayo. No, natiraman na. No, dahil mula at kanan. 맛있어요. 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 오이시, 오이시, 오이시.